Welcome to Amsterdam! You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Good morning, titas! Welcome po sa new video. Naghintay ako na andito yung bus ko. Kaya punta akong city. Punta tayong Den Haag para ma-pick up ng passport. Bus. Nasa The Hague na po ako. Magtambay pa ako ng mga 2 hours dito kay alas 3 pa pwede yung walk-in kasi doon sa embassy ba. So ang lagay, alauna pa po, pero yung aking walang appointment sa embassy kay pick up na lang naman yung yung sadya ko doon ng passport. Pero yun nga, alas 3 to alas 4 pa sabi. Tumawag ako sa embassy kung pwede i-pick up ko ngayon. Sabi, 3 o'clock to 4 o'clock pa talaga yung walk-in kasi may mga appointments kasi yung iba. Pero yun, hintayin na lang natin. Dito lang ako sa sa station kasi ayoko nang lumayo pa ba. Kasi from here to the embassy, lang naman, magta-tram lang ako. Tapos from the tram stop papuntang embassy, mga less than 10 minutes lang naman na lakad. So, dito na lang po ako maghintay sa station. Nagpa-fast sana ako hanggang alas 4 o alas 5, pero kung gusto kong umupo, kailangan kong bumili ng something sa loob. So, makakainom talaga ako and siguro kailangan kong uminom. So, mag-kape na lang siguro ako or kumain ng food. Sa manila kaon tag-ahad sa bagad. Sige na lang bas because I have 2 hours to kill. 2 hours? Yeah, mga 2 hours talaga. Sige na lang. Po ako lang matatambayan nasa sa Starbucks po. Nasa tapat ko lang talaga yung entrance para sa tram mamaya. So, hindi ko kailangang magmadali. Yan lang talaga siya sa labas. Tapos hindi pa okay yung weather. Pero sige lang, dito na tayo. I-push na natin. Kasi pag Friday ako pumunta doon, baka busy ba? Mas busy siya Friday. Hindi ko naman talaga kailangan na yung passport ko talaga sa Pilipinas pag uwi ko. Kasi may magagamit ko naman yung Dutch passport. But in case lang, kailangan ko yung ID. Kailangan ko ng ID. Valid ID. Pati yung passport ni Ana, kukunin ko na dito. Hindi na kailangan na dito si Ana. Pwede na ako na lang. Tambay lang po muna ako dito. Tara tayong embassy. A few moments later. Yan, tapos na po tayo. Nakuha ko na po yung passports namin ni Ana. Bago naming passport.
So, ready na po tayo no, para sa Pilipinas. Ako lang mag-isa dito sa tram stop. Yung aking tram is in 7 minutes. So, hintayin na lang natin. And pabalik na po ako sa Den Haag Station. Mahaba ng araw ko, guys. Nagbus po ako galing sa amin papuntang Den Bosch. Pag ganito, meaning emergency talaga to. Yung ambulance po, may mga pulis na kasama na mga 4 or 5. Hindi lang yung ambulance mismo. But anyway, mahaba po ang araw natin. Nagbus lang ako papunta sa Den Bosch. Tapos Den Bosch to Utrecht. Then Utrecht to The Hague na train station. Malayo po pag nag-commute, mga 3 hours talaga yung biyahe natin. Ganda ng ngipin ni Kuya sa likod o yung nasa picture ba. 6 minutes na lamang and nandito na yung tram natin. Gusto ko sanang bumalik dito sa The Hague kasama sa Labanji para pumunta kami doon sa Filipino restaurant. Pero next time na lang, may patubig sila dyan. Sa Utrecht Central na po ako. Ito yung pinakagusto kong train station sa Netherlands. Kasi malaki and then ang daming shops. Mag-drop by po ako dito sa Victoria's Secret. Hanap tayo ng pandagdag sa pasalubong kay feeling ko kulang. Hindi ako tumuloy dun guys kay siya, mas mahal sa shop. Even discounted na siya. Mga 45 euro pero mas mahal pa din siya kasi mura po doon sa sa website. So kung bibili ako ng 3, mga 30 euro lang. Malaki pa din yung diferensya. Anyway, andito na po ako sa hintay ko lang yung train ko. Nasa Den Bosch na po tayo. Kitain ko si Loy na mamaya. Naghihintay na siya actually sa labas. Kami, magra-ramen kami. Sa manindalagang magandang dilag na to. Dara akong kamitap. Close deal. Mag-Japanese me. The next day. Bye to the titas. Bye titas. Have a nice day. Doy tita, see you next time. Kain kami ngayon ni Mr. Wala pa, hindi pa ready yung kanyang chicken, but yung sa akin ready na. May sausage ako dito, avocado, salad, tsaka eggs. Egg ready. Okay, I already had bread this morning. And also, later in the day, I also had rice for lunch. Yeah? Yeah. Lekker. And leftover lumpia. And then you also replied, oh, Yeah, I sent a message to the woman, but we'll see if she replies. I just said like, how was the viewing? No update from Dion. okay, yeah, then Try natin sausage ni Ruth. I don't like the smell, bang. no?
Yeah. There are times when I really don't like this kind of smell. Even the burger smell. But anyway, kakain na lang din naman din po kami. And manonood kami ni Ruth ng series kay sa Netflix. Parang popular these days yung yung His and Hers. No? Which one? The series that we're going to watch. I don't know the name of it. His and I Hers. only know the His and Hers. I'm gonna end the vlog na. Doy dodong. Mush mush Mush, babosh. mush, babush. Thank you po sa pagsama sa akin today. Kita-kita na po tayo sa susunod na video na. Maraming salamat. Duy, mush mush babush. Mush mush babush, Ana.